Hi everyone, this is Dr. Mike and welcome to my channel, Health Talk by Doc Mike. How's your day? And to all the followers and viewers, thank you so much because we reached around 18,000 subscribers and still growing. Kumusta po mga kababayan? This is Dr. Mike based in Hong Kong. In just few days, we'll be celebrating Christmas Day. And in few days, after a week, we will be celebrating our New Year. And some of us are into parties, left and right parties. And we keep on eating so many things. I think this episode is for all of us who loves party, who loves eating. And remember that before I begin this discussion, always eat in moderation. Everything is good, but eat in moderation. So, our topic for tonight is all about high cholesterol causes, the risk factors, the symptoms, and the complications. And I think sa ating pong mga kababayan na nanonood dito sa Hong Kong, sa Pilipinas, or kung saang dako man ng mundo, tayo ay makaka-relate sa topic ngayong gabi, which is high cholesterol. Kung may mga katanungan po kayo, please ilagay lang po ninyo sa ating comment section at sisikapin ko pong answerin yung pong mga tanong ninyo. So before we move to our discussion, please watch this. Yes, I'm back. I'm Dr. Mike Bass here in Hong Kong. To all the viewers watching, ngayong araw po na ito, maraming salamat po. Kung may mga katanungan po kayo tungkol sa high cholesterol, please ilagay lang po ninyo sa chat box at sisikapin ko pong answerin sila maya-maya. Okay, so without any further ado, sa atin pong mga kababayan, to all the viewers watching tonight, maari pong isa sa inyo ay na-diagnose ng doktor na merong high cholesterol. Or some of you guys watching tonight have been diagnosed to have high cholesterol. Kinuha po kayo ng dugo, kinuhanan kayo ng dugo at biglang yung resulta noon ay mataas ang inyong cholesterol. Or some of you may have elevated LDL or the low density lipoprotein or yung tinatawag na HDL or high density lipoprotein or yung iba, yung tinatawag na triglyceride. So ano nga ba yun? Ano nga ba ang LDL? Ano nga ba ang HDL? Para saan ang triglyceride? So yun po ang ating didiscuss ngayong gabi at sana po maintindihan nyo pong mabuti itong discussion na ito para po pag kayo ay pumunta sa doktor at nagpa-blood test, malalaman po ninyo or alam nyo po kung ano po yung mga resulta, yung mga test na yon. So sa ating presentation ngayong gabi, yun po ang ating ipapaliwanag. Didiscuss po natin what is cholesterol? What are the symptoms of hypercholesterolemia o yung mataas ang cholesterol? What are the causes? Bakit po tumataas ang cholesterol? Sasabihin ko rin po yung mga risk factors. Bakit po nagkakaroon tayo ng mataas na cholesterol? Despite na hindi naman tayo mahilig kumain ng mamantikang pagkain or mga possible complications. Yun po ang ating i-discuss ngayon. Sana po panoorin niyo po itong episode na ito mula umpisa hanggang dulo para po maunawaan po ninyo at meron tayong magawa kung paano natin gagamutin, paano tayo iiwas, and the prevention of high cholesterol. Dalawa pong part itong gagawin natin ito because this episode po, ginawa ko po siyang mas simple para po mas maunawaan nyo pong mabuti at medyo mahaba-haba itong episode na ito kaya ginawa po nating dalawang parts. Ngayon pong gabi, ang didiscuss natin ay tungkol sa causes, symptoms, risk factors at complications. Para alamin nyo po muna kung saan nakukuha, saan nagsisimula before po tayo manggagamot, before po natin i-prevent itong problemang ito.
Okay, moving on sa ating discussion, alam niyo po ba na ang high cholesterol ay common na common? It is a common medical issue not just in the Philippines but also in Hong Kong or also in the United States. In the United States alone, meron pong 94 million US adults ages 20 years old or older na meron pong mataas or nasa borderline ang kanilang cholesterol level. So just imagine at 20 years old, so nagsisimula na pong tumaas ang cholesterol ng isang pasyente. Imagine 20, ang bata-bata po. As compared before, nung generation siguro ng ating mga magulang. So ngayon po, paakyat po ang trend. So bakit? Ano ang nangyayari? Bakit po tumataas ang level ng cholesterol? So ang cholesterol po, para po maintindihan po ng mga kababayan nating nanonood ngayon, isang uri po siya ng lipid, taba. Okay? Ang lipid po, para po itong waxy fat-like substance na puproduce po ng atay, ng liver, and ito po ay napaka-importante para sa vital formation ng cell membrane, mga hormones at vitamin D. So kaya po ang integrity ng skin natin, pag-synthesize ng vitamin D, at yung pong mga hormones na ginagamit natin sa katawan. Alam nyo naman po, di ba, ang hormones, marami pong klaseng hormones sa katawan. Okay? Yung pong mga prolactin, oxytocin, etc. Kasi nag-discuss po ako kanina sa aking mga estudyante ng iba't ibang klase ng hormones na sinisikret ng mga organs ng katawan natin na ang main action ay away or malayo doon sa mismong malapit doon sa hormone o sa target organ na yon. So ganun po yun. So anyway, hindi po hormone ang pag-uusapan natin ngayon, but basically yun po ang major functions ng cholesterol. Tandaan nyo po, ito ay waxy fat-like substance na napoproduce po ng atay natin at napaka-importante po ng cholesterol. Remember, ang cholesterol po ay napaka-importante because nagbibigay po siya ng integridad or formation para po mag-form yung cell membrane natin, hormones, at saka yung vitamin D. Ngayon po, ang cholesterol, kung mapapansin nyo po, dahil po ito po ay waxy substance or taba, hindi po siya nadidissolve sa tubig or sa water. So, ang ibig pong sabihin nun, hindi po makakapag-travel ang cholesterol sa dugo po natin. Kailangan niya po ng transporter. Kailangan niya po ng mga bagay na isasama ang cholesterol para po dumaloy siya, mag-flow siya sa ating blood vessel. Okay? Na, ayan po, nakikita niyo sa screen ninyo, di ba? To help transport cholesterol, yung pong liver natin nagpo-produce ng lipoproteins. Ito pong lipoproteins na ito ay binubuo ng mga taba at proteins ng katawan natin. So, kinikerry, dinadala ng lipoproteins, yung cholesterol and triglyceride, another type of lipid, sa ating bloodstream. So, ngayon po, isipin po ninyo, ang cholesterol po, okay, dahil po hindi siya nadidissolve sa tubig, so kailangan po niya ng transporter para po ito ay mag-move, dumaloy, at mag-flow sa ating mga ugat. Okay? So kailangan niya po ng lipoprotein. Yung pong lipoprotein na yon, yung nakikita niyo po sa screen natin, ay made of fat. So taba din siya at protein. Na kung saan kailangan po niya ng lipoprotein para po dumaloy, okay, mag-move, matransport yung pong cholesterol sa loob ng katawan. Otherwise, kung hindi po mag-move yan, hindi po magagamit ng skin natin ng pag-synthesize ng vitamin D as well as po yung pong sa membrane ng balat natin, yung cell membrane na tinatawag, at mga hormones. So yun po ang ginagawa ng cholesterol plus lipoproteins. Ngayon po, tatanungin niyo po for sure sa atin, mga kababayan natin, magtatanong, Dok, paano po yung tinatawag yung lipoproteins na yan? Ano po ba yung mga klase ng lipoproteins? Okay? Meron pong iba't ibang klase ng lipoproteins, pero po ang pinaka
abundant o pinakamadami po ay ang tinatawag na LDL o yung tinatawag na low density lipoprotein, yun po yung LDL, at saka po yung high density lipoprotein. So maaring yung pong mga kababayan natin watching tonight, you are familiar with these two terms. Once you go to your physician, once the physician, your doctor requested for a specific blood test, lalo na po yung tinatawag na lipid profile. Kaya po, di ba, lipid profile, kasama po dyan ang cholesterol, triglyceride, LDL, HDL. Minsan po kasama pa yung VLDL or total cholesterol and HDL ratio, etc. So ang ibig lang pong sabihin yan po yung mga taba, di ba? So ngayon, pag nakita po ninyo si LDL at saka si HDL, masasabi nyo, ay, kailangan pala ng katawan natin ang LDL at yung HDL para po yung cholesterol mag-flow at mag-move doon sa blood vessel natin. Okay? So, ayan po ha. Next one, sa lahat po ng mga kaso na nakikita natin mga pasyente, in most cases, high cholesterol. Tandaan nyo po yan na isa pong silent condition. So, hindi po kaagad-agad lumalabas ang mga simptomas. Wala pong minsan nararamdaman ang pasyente na merong mataas ang cholesterol. Okay? It typically doesn't cause any symptoms. Yung pong may mataas na cholesterol. Accidentally, nakikita po yan kung bigla tayong magpapa-blood test, particularly yung lipid profile. Dahil po hindi naman po tayo lahat magpapatest, di ba? Or minsan, binabaliwala po natin yung health natin. And there are times, bigla na lang tayo magpapa-general check-up, tapos magre-request po yung doktor ng blood chemistry, total chem, blood chem. So makikita po doon lalabas, uy, bigla palang mataas ang aking cholesterol or tinatawag na high cholesterol. So ganyan po minsan nadadiagnose. Pero wala pong nararamdaman ang patient. Kasi nga silent condition yan. Unless otherwise, masyado na pong mataas ang kanyang cholesterol at meron pa pong mga ibang klaseng lipid or mga taba na mataas din sa loob ng katawan ng ating pasyente. So ngayon po, sasabihin ko po sa inyo, what are the causes and risk factors of having high cholesterol? Ayan po, marami po sa mga viewers natin, nakikita niyo po siguro sa screen kung paano po nag-accumulate through the years. Pansinin niyo po yung gumagalaw sa screen po ninyo, yung pong yellow part na yan po yung taba na bumabalot sa ating ugat. So nakikita ninyo po, mapapansin ninyo through the years sa pagkain po natin ng mga mamantikang pagkain, ito pong yellow part na ito, nagsisimula lang po yan, maliit. Hanggang dadami siya ng dadami, through the years, it would accumulate and it would lead to atheromatous plaque na kung saan yung pong lumen, yung daanan ng blood vessels, yung nakikita po, daanan po ng dugo, yung pong nakikita nyong kulay red na dumadalaw, yun po yung red blood cells o yung pong dugo natin sa ugat. Ngayon po, dahil sa pagkain natin ng mamantikang pagkain, nag-accumulate, kumikipot po ang daanan ng ating blood vessel. So kung mapapansin niyo po, kung kumikipot ang daanan, ang ugat, kumikipot yung daanan ng dugo sa loob ng blood vessel natin, so maaring yung pong organ, yung pong structure sa loob ng katawan natin, particularly yung brain, yung heart, maaring hindi po siya makareceive ng nutrients or ng dugo or ng oxygen because yung pong dugo na nakikita nyo nagpo-flow dyan, yung red blood cell, they carry oxygen, yung hemoglobin na tinatawag, di ba? May ganon. Ngayon po, ang mangyayari, madideprive po yung organ, yung utak, example, or yung heart natin, ng nutrients, ng oxygen dahil po sa nakabara sa ugat na nakikita po ninyo sa screen ninyo yung yellow. So dahil po kukonti ang nagpo-flow doon, maari pong magkulangan ng oxygen ang utak, magkulangan po ng oxygen yung heart or magkulangan ng dugo at leading to some heart attack or stroke. Okay? Or angina. So depende po kung ano pong target organ ang madideprive po ng oxygen at madideprive po ng
dugo or nutrients. Okay? So ngayon po, titignan natin what are the causes. Okay? What are the causes and the risk factors of high cholesterol? Number one, ayan, a lot of people would be guilty about this because ang una po na mapapansin ninyo dyan as the causes and risk factor po kasama po yung tinatawag na obesity. Alam naman po natin kung paano nakukuha ang pagiging obese minsan. Okay? So, ang obesity po or pag sobrang paglaki ng timbang natin, it's a metabolic problem, dahil po sa sobrang pagkain natin, lumalaki po tayo, nagiging overweight tayo, leading to obesity, isa po sa mga cause or risk factor ng high cholesterol ang pagiging obese. Pangalawa po, yung pong mga kababayan natin na mahilig kumain po ng mga pagkain mataas ang high saturated and trans fat. Like those mahilig kumain sa mga fast food. Okay? So napapansin nyo po dyan, yung mahilig kumain ng burgers, tignan nyo po yung mga kinakain po ninyo, baka po sobrang taas ng trans fat. Pag po mataas ang trans fat, okay, it might lead to development of high cholesterol. Kagaya din po ng patient living with obesity can also increase your risk. And other lifestyle that can contribute to high cholesterol, which includes limited physical activity. If you are not doing exercise or if you're not doing some kind of physical activity, ito po ay maaring mag-contribute din sa mataas na cholesterol or cause ng cholesterol, high cholesterol po ninyo. Just imagine, obesity, yung pong mahilig kumain ng mga mamantikang pagkain, high saturated, mga trans fat, okay? And also, yung pong hindi mahilig mag-exercise or minsan yung limited ang mga activities na ginagawa po natin. Another one, yung pong pag-smoke ng mga tobacco products because po nicotine ay nakaka-affect po sa ating metabolismo at maari pong ito ay magdulot din ng high risk factors. Okay? Kasi nagkakaroon po ng epekto yan sa cholesterol din natin. At hindi rin po natin maaalis na ang genetics or family history of patient with high cholesterol ay isa pong nagko-contribute din yan because your genetics can also affect your chances of developing high cholesterol, particularly genes which are passed down from parents to children. Kung kayo po ay may mga magulang na matataas ang cholesterol, maari pong magmana sa yung pong mga anak ninyo, maari pong magmana ng pagkakaroon po ninyo ng mataas na cholesterol. Certain genes, tandaan po ninyo, ito pong mga genes na ito na nanggaling sa mga magulang ay maari pong magdulot or mag-instruct ng katawan po natin how to process the cholesterol and fats na na-inherit po natin sa mga magulang natin. So if you have parents with high cholesterol, you may be at a greater risk na magkaroon din po ng mataas na cholesterol. Okay. And also, before po ako mag-move dito sa diabetes na ito, meron pong condition din na sa mga pamilya na meron pong tinatawag na familial hypercholesterolemia. So ito po ay isang rare na kondisyon na kung saan mataas po ang cholesterol ng isang pasyente. Ito po ay isang genetic disorder, okay, na nakukuha po natin sa ating mga ninuno, okay? Maari pong namana po natin ito sa ating mga magulang or sa mga lolo po natin. Yung pong tinatawag na familial hypercholesterolemia, isa pong rare na genetic disorder, okay? And lastly po, maari din po magkaroon other health conditions tulad po ng diabetes or mataas ang sugar sa katawan po natin, hyperglycemia, and hypothyroidism. Meron din po itong problema sa pangangatawan natin, health condition, na maaring magdulot po ng mataas na tsansa na magkaroon po tayo ng high cholesterol and related
complications. So, yun po yung mga halos causes and risk factors. So, sa lahat po ng mga kababayan natin nanonood po ngayong araw na ito, kung po may mataas kayong cholesterol, high cholesterol po kayo, tignan niyo po muna kung ano po yung nagko-cause nun. Kahit po uminom na kayo ng uminom ng gamot, pang-cholesterol para bumaba yan. Kung hindi nyo po inaalis, iniiwasan yung mga causes and risk factors, mahirap po yung genetics, di ba? Mahirap po kung namanan nyo po sa mga magulang yan, where there's no way na kaagad mawala yan. Otherwise, maggagamot po kayo or mga physical activity, exercise, and so on, pati po pag-diet, lifestyle modification. However, kung matukoy po natin kung saan nagmumula yan, we would target doon po natin isusolusyonan ang pagiging mataas ng cholesterol po ninyo para po magamot or pwede pong lifestyle modification po ang gagawin po natin. Okay. Dahil through the years po, kung hindi po kayo magbabago ng lifestyle ninyo, ayan po, nakikita po ninyo na kumapal ng kumapal ang taba sa loob ng ating mga ugat at mapapansin nyo po yung isang part ng taba ay maaring sumama doon sa blood flow, sa pagdaloy ng dugo, at yung pong taba na yon, mapapansin nyo po, ayan, this part of this cholesterol plaque, maari pong sumama sa ibang parts ng katawan natin. Yung pong yellow part na yon, that is the cholesterol plaque, maari po yun ang magbara doon sa ibang organs ng katawan natin. Kung yung nakikita po ninyo sa screen na cholesterol plaque na nandoon sa ugat, na na-detach, na alis doon, sumama sa ibang parts ng katawan at magbara sa ugat sa ulo, for example, aabot po ng stroke yon. Kasi po, mababarado po yung ugat sa utak, or kung pupunta yan sa heart, mababara naman po yung ugat sa heart. So, depende po kung saan pupunta yung cholesterol plaque na yon. So, imagine niyo po kung ang ugat po ninyo ngayon ay nabalot na ng taba at merong mga makapal na ang taba dyan, ay sana po wag pong magkaroon ng pagkakataon na itong taba na ito ay maialis at pumunta sa different parts ng katawan, because po yung complication po ng high cholesterol ang mangyayari po sa ating pasyente. Moving on. Now po, marami po sa inyo ang magtataka, Dok, para saan ang LDL? Anong ginagawa ng LDL? Kasi lagi pong pinapatest ng aking doktor ang LDL, HDL. Ano ba yung mga yan? Para po sa kaalaman ng mga viewers po nating nanonood ngayon. Ang LDL po, o yung low density lipoprotein na cholesterol or LDL, ito po yung tinatawag na bad cholesterol. Ito po ay nagke-carry ng cholesterol sa ating ugat or arteries. And if your levels of LDL cholesterol ay mataas, sobra pong taas. For example, kung mataas po ang LDL ninyo, it can build up sa mga walls po ng arteries. So ito po ay maaring ma-deposit sa mga ugat po natin. And this build-up is known as cholesterol plaque, yung pong pinakita ko kanina. This cholesterol plaque can narrow your arteries, magiging makipot ang arteries natin at hindi po makadaan yung dugo, your blood flow, and yung pong tataas po ang tsansa na magkaroon po ng blood clots, which raise your risk of blood clots. And if a blood clot blocks an artery sa puso po ninyo or sa brain natin, it can lead to heart attack or stroke. So tandaan niyo po yan. Ito pong LDL na ito, okay, nakita niyo po sa picture natin kanina, sa graphics natin kanina, na ito po ay maaring kumapal through the years sa ating blood vessel, magbibigay po ng makipot na daan sa ating pagdaloy ng dugo, at through the years po, maaari pong magkaroon ng clot. At ito pong clot na ito, maaring sumama sa blood flow at pumunta sa ibang parts ng katawan, ma-deposit sa brain, ma-block po niya yung mga arteries ng utak, ma-block po yung arteries ng heart natin, and it can lead to stroke or heart attack. Okay? Next one. Okay?
Yung pong tinatawag na HDL cholesterol or good cholesterol. Ito naman po ay para saan naman po ito? Para sa mga viewers natin na ayan po, may mga viewers po tayong nanonood ngayon from London, from Saudi Arabia. Maraming salamat po. Si Miss Diana o Bendencio. Maraming salamat po. Mamaya gigreet natin yan. Ang HDL po, cholesterol or good cholesterol, yan po, di ba palagi natin sinasabi, ay mataas ang aking good cholesterol. HDL. Para saan po itong HDL naman na ito? Ang HDL, tinatawag po itong good cholesterol. It helps return LDL cholesterol to your liver to be removed from your body. This helps prevent cholesterol plaque from building up in your arteries. Okay? So pinipigilan niya na mag-build up ang LDL, di ba po ang LDL nadideposit sa ugat at kumakapal through the years? Ang HDL o yung good cholesterol naman po, pinipigilan niya na magkaroon ng build-up si LDL or bad cholesterol. Okay? When you have healthy levels of HDL or good cholesterol, it can help lower your risk of blood clots, heart disease, and stroke. So sa mga viewers po natin na nanonood ngayon, lagi ko pong ini-explain. So dapat ang HDL level nyo nasa normal range, nasa tamang range yan. Kasi kung mababa yan, okay, hindi makakatulong sa HDL mo yan. So dapat tinitignan natin si LDL, tinitignan din natin si LDL. Kung mataas si LDL, so ito po ay nadideposit sa ugat natin, kumakapal through the years at maaring mag-produce ng blood clot at bumara sa mga major arteries or arteries ng katawan natin. So yun po ang ginagawa ni LDL. Si HDL naman po, binabalik niya si LDL sa liver at para po mapigilan si LDL na ma-deposit po sa ugat. So these two, they work together hand in hand po. Para po at least malaman niyo po mga viewers. Okay, ayan, sabi ni Mr. Renato Palero, ano ba ang tamang level? Very good, Mr. Renato, because ang susunod po nating slide ay triglyceride naman po. Tignan po muna natin ang triglyceride. Ano naman ang triglyceride? Triglyceride isang part din ng cholesterol yan. They're different from cholesterol. While your body uses cholesterol to build cells and certain hormones, this triglyceride source of energy naman sila. So ayan, when you eat more calories, pag po kumain kayo na makalories na pagkain, then your body can use it right away. Ginagamit po ng katawan natin yan. It converts those calories into triglyceride. These triglycerides, nasostore po yan sa fat cells. And it uses lipoprotein to circulate triglycerides through the bloodstream para po dumaloy, pumunta sa iba't ibang parts si triglyceride. If you regularly eat more calories than your body can use, kung sobra-sobra po ang calories na kinakain natin, sobra-sobra, your triglyceride level may become too high. Sobra pong taas niya. This can raise your risk of several heart problems or health problems, including heart disease and stroke. So, hindi rin po maganda na tumataas ang triglyceride level natin. Dahil po ang triglyceride, maaari pong yan naman nadideposit sa mga fat cells natin. So, nagiging mataba din tayo dahil po sa sobra-sobrang calories na nakikita or nakakain po natin. Doon po sa mga nagtatanong, ayan, si Ms. Renato Palero na taga Saudi Arabia, nanonood po siya ngayon. Ito po yung mga normal levels po. Okay? Cholesterol levels dapat po less than 200 milligrams per DL, which is desirable. Ibig pong sabihin dapat po pag nagpa-blood test tayo, mababa po dyan. Remember, once na nagpa-blood test po kayo ng lipid profile, dapat po naka-fasting kayo. Okay? Ang ibig pong sabihin nun, at least 8 to 10 hours, hindi po kayo kumain hanggang hindi po kayo makuhanan ng ng dugo. Okay? Yung pong ibang laboratorio, pinapayagan pong uminom, pero yung iba, hindi. Depende po yan sa protocol ng laboratory.
So again, you can ask your doctor, yung pong magbibigay po sa inyo ng request para po sumunod po kayo doon sa protocol na sasabihin ng doktor sa inyo pag po kayo ay magpapakuha ng blood or pagpapatest ng lipid profile. Okay? So ayan. So, balikan natin. Lakihan natin po yung slide natin. So cholesterol level, it should be less than 200 milligrams per DL, which is desirable. 200 to 239 milligrams per DL naman, borderline high. Pag po tumaas na ng 240 milligrams per DL and above, consider na po high yan. Okay? So sa mga viewers natin, being diagnosed with high cholesterol doesn't automatically mean that you will put on medication. Tandaan po, hindi po lahat ng pasyente na kaagad mataas ang cholesterol, binibigyan na po namin kaagad o ng mga doktor ng gamot. Okay, yung pong mga kababayan natin, lagi ko pong ini-emphasize ito. Sa mga nakikita nating pasyente, kaagad po gusto ninyo gamot. Remember, pag po naggamot kayo, maari po yung gamot, marami pong side effects. I've created some episode po regarding po mga gamot, particularly mga statins na gamot para po sa cholesterol, sa triglyceride. Please watch that video in my past few months ago. Nagawa po natin yon. Again, sasabihin po ng doktor na kung pwedeng lifestyle medication or lifestyle modification muna yan before medication. Okay? Kung kaya niyo pong mag-exercise, kaya niyo pong mag-diet, kaya niyo pong iwasan yung mga vices po ninyo, you can lower down. If after a month or after 3 months, hindi po natin ma-lower yan, then maaring ang pasyente hindi nagko-comply sa sinasabi ng doktor niya, or pangalawa po, maari pong may iba pang mga activities ang ginagawa. Okay? Mahirap pong pababain kaagad ang cholesterol. It would require certain discipline and a responsibility. Again, nasa sa inyo po yan. Okay? Kung paano natin pababain kaagad yan. So this one is the cholesterol. As I have mentioned, hindi po kaagad-agad na binibigyan ng gamot. If your doctor does prescribe you a medication, different factors may influence the type of medication they recommend. In this mind, most physicians use generalized measurement to decide the treatment plan. So hindi po pare-pareho ang treatment plan based po sa simptomas, based po sa presentation, based po sa history and physical exam ng pasyente. Hindi po dahil ang kamag-anak ninyo or kapitbahay po ninyo ay umiinom, for example, ng Lipitor or simvastatin, for example, na itong gamot na ito ay applicable din sa inyo, na hindi po kayo nagpatingin sa doktor or hindi man kayo nagpa-blood test. So titignan po muna lahat ng doktor yan before po kayo bigyan ng appropriate medication. If in case you need a medication. Okay? So remember po, most physicians, as I have mentioned, use this measurement, generalized measurement, para po magdesisyon sa treatment plan. They may categorize this measurement based on kung desirable siya, borderline high or high cholesterol level. Ayan po, nakikita po ninyo sa screen ninyo yung cholesterol levels. How about for susunod natin, yung LDL? So dahil po itong LDL, napaka-importante rin po na malaman natin na ang level, values ng LDL or yung low density lipoprotein or yung tinatawag na bad cholesterol, ito po yung bad cholesterol, it should be less than 100 milligrams per DL, which is the optimal. Mas mababa po dyan, mas maganda. 100 to 129 milligrams per DL, near optimal. Pag po 130, 159, nasa borderline high na po kayo. And then 160, 189, high. 190 milligrams per DL and above, very high. So again, sa mga viewers po na nanonood sa atin, tignan nyo pong mabuti ang level of cholesterol, level of HDL, at yung LDL po ninyo para po makorelate mabuti. Yan. Okay? And particularly for the viewers watching tonight. Okay? Unfortunately, there's some conversion. Depende po pala sa ibang bansa kasi yung conversion nila hindi SI unit or metric system ang ginagamit. But anyway,
How about for the complications? Okay, the complications of high cholesterol. Tandaan po natin, yung katawan po natin needs some cholesterol. Hindi po dahil mababa, mataas ang cholesterol natin, dapat po baseline, mababa. Hindi po ganon. Because ang katawan natin, kailangan po ng certain amount of cholesterol to function properly, including some LDL o yung bad cholesterol. Okay? But if your LDL levels are too high, it can raise your risk of serious health problems. Okay? Kaya nga po yung pong mga ibang pasyente na merong slight increase ng LDL nila, tinitignan din namin yung cholesterol level nila, triglyceride, and sometimes we don't prescribe medication right away. Okay? So again, we correlate everything based on the symptoms, based on the presentation ng history and physical exam ng pasyente po. Okay? The complications, without treatment, high cholesterol can cause plaque. Yan po kung mataas masyado po ang cholesterol nyo. For example, pumunta kayo sa doktor, sinabi ng doktor, wag muna kayo maggamot, pinag-exercise po kayo, pinag-diet po kayo, lifestyle modification. But after 3 months, mataas pa rin po, hindi bumaba, lalo pang siyang tumaas. It means, maaring hindi po nasusunod yung binigay na regimen ng doktor po ninyo, hindi nyo po nasusunod mabuti, so maaring nag-cheat kayo na sinabi ng doktor na mag-diet kayo, but again, hindi kayo nag-diet. Every weekend, bubuffet kayo. Okay? Or minsan, once in a while, tumatakas po kayo. So again, meron pong pandadaya na nangyayari. So again, dinadaya po. Sino pong nadadaya? Sarili natin, dinadaya natin. So pag sinabi po ng doktor, we need to follow yung pong treatment plan na sinabi. Otherwise, bibigyan na po kayo ng gamot. So after 3 months or 6 months, hindi mapapabayan, maari pong i-advise na kayo ng doktor. Nag-fail po kayo sa lifestyle modification ninyo. Hindi kayo nag-exercise, nag-fail din kayo. Hindi rin kayo nagda-diet. Kumakain pa rin kayo sa fast food, mamantika pa rin, high saturated fat. So sasabihin ng doktor for sure sa inyo, on top of this lifestyle modification at yung pagkain ninyo, pag-diet ninyo, let's add medication na. So ayan na, papasok na po si medication. Yung pong ibang doktor, meron din naman po silang sariling way. Ang gagawin po nila kung makikita nila yung pasyente medyo may katigasan ng ulo at ang pasyente sobrang hindi niya magagawa yung mga regimen na sinasabi, yung treatment plan. Again, first time pa lang, bibigyan na kaagad ng medication. But again, this medication po baka po medyo magtagal. It may take some time for you na naka-medication kayo. Okay? Moving on with the complications. So, patient may have the following. So, sa mga viewers po natin nanonood ngayon, without treatment, as I have said, high cholesterol can cause this cholesterol plaque build up in your arteries. Over time, this plaque can narrow your arteries and ito po yung tinatawag na atherosclerosis. This atherosclerosis is a serious condition and it can limit the flow of blood through your arteries. It also raises your risk of developing dangerous blood clots. And atherosclerosis can result in many life-threatening complications, such as, ito po yung mga examples kung tataas na pong tataas ang ating cholesterol, magbi-build up sa lumen ng ating blood vessels, ng mga arteries natin. Maari pong kumipot yan, hindi na makadaan mabuti yung blood na magsusupply ng different parts of the body. Therefore, ang patient po natin maari pong magkaroon ng o maka-experience ng stroke. Okay? And yung stroke po, depende rin po yan kung gaano po kalaki yung damage na mangyayari. Maari pong may paralysis na mangyayari or yung pong motion or limited range of motion, maari din po yun. Okay? So stroke, first one, followed by heart attack. Okay? So kung sa heart po mapunta yan, ang cholesterol plaque, maari pong magbara sa puso, sa ugat po ng puso natin, and it can lead to heart attack. Or chest pain, or what we call sometimes sudden chest pain, or yung tinatawag na angina.
Yung angina pectoris, pwede rin po magkaroon niya kasi madi-deprive po ng oxygen yung heart, particularly yung pong mga blood vessels dyan sa heart natin. Aside po doon sa tatlong nabanggit, stroke, heart attack, angina or chest pain, maaari din po magkaroon ng high blood pressure. Tataas po ang presyon ng ating pasyente. Magkakaroon din po ng possibly mga peripheral vascular diseases na pwedeng mangyari din po sa ating patient. Ito po ay problem sa blood circulation, particularly sa mga blood vessels po outside of your heart and brain to narrow, block, or magkaroon ng spasm. Yung pong mga atherosclerosis na yan, plus yung mga PVDs, so nagkakaroon po ng problema sa ating mga arteries, nabablock po yung mga arteries natin. Okay? Meron din po, kung kidney naman, maaari po magkaroon ng chronic kidney disease. Okay? High cholesterol can also create, pag pumataas masyado ang cholesterol, aside po dito sa mga nabanggit natin, maaari din po mag-create ng bile imbalance. Tataas naman po yung risk ng pasyente natin for gallstone. So meron pong bato sa apdo na dahil po sa masyadong mataas ang cholesterol ng pasyente po natin. Okay, in summary, so mapapansin nyo po, dito po sa ating episode na ito, hindi ko pa po sinabi yung how to prevent, how to lower down. Because as part 2 po nito, kasi medyo mahaba po, I don't want naman po na kunin buo ang oras ninyo. I know some of you are preparing. Gagawin ko po yung susunod na episode nito, abangan nyo in the coming weeks sa ating live discussion, na kung saan sasabihin ko po yung mga prevention. Sasabihin ko rin po ano po ang mga kakainin, bawal kainin, plus mga gamot para po sa part 2 nito on how to prevent and how to lower down your cholesterol. Hindi lang po gamot, pati po lifestyle modification para kumpleto po ito para sa ating mga viewers, particularly to the viewers na nanonood po sa atin sa ibang bansa. Sometimes they could not go to the doctors or sometimes they could not hindi rin alam kung ano po ang mga gagawin. At least mabibigay ko po sa inyo yung mga preventions, mga tips para po sa inyo na may problema po for high cholesterol. In summary, in most cases, high cholesterol, tandaan niyo po na has no symptoms. Most cases, wala po silang nararamdaman. But without treatment, high cholesterol can cause serious health issues. The good news is that your doctor can help you manage this condition. Okay? Kung mapunta po kayo or pumunta po kayo kaagad sa doktor, because there are times hinihintay pa yung mga sintomas na lalabas, kahit po at least once a year po magpa-complete blood check po kayo or screening, particularly lipid profile, para po makita ang cholesterol, triglyceride, LDL, HDL. And it can help you avoid the complications. And if you want to learn more about high cholesterol, you can visit your doctor para po malaman ninyo and magpa-test po kayo ng cholesterol level po ninyo or sabihin po natin na lipid profile. Nowadays, the recommendation, if you are 20 years old or older, dapat po at meron kayong blood test, lipid profile. If they diagnose you with high cholesterol, for sure, i-discuss po ng doktor sa inyo yan, yung mga treatment options. And the treatment options, yan po ang i-discuss natin sa susunod nating episodes. So that, alam nyo po, mga kakainin natin, mga bawal kainin. Okay, hindi ko po sinasabing bawal kainin na hindi na po natin sila kakainin. Remember, binanggit ko po kanina that certain amount of cholesterol is needed in our body because of the sa cell membrane natin, sa hormones, etc. Kailangan po ang cholesterol kahit papaano. Iwasan lang po natin na tumaas ang cholesterol because sabi natin that everything is good but in moderation. Okay? Hindi naman po natin sinasabing bawal silang kainin. In moderation po lagi. Kung alam nyo na po na mataas ang cholesterol nyo, you need to do something.
If you can do exercise, lifestyle modification, yung pong pag-diet natin, pag-iwas sa paninigarilyo, so ito po ay makakatulong sa inyo. Okay? So, once again, to all the viewers na nanood po sa atin, tignan po natin yung pong mga viewers natin. Maraming salamat po sa patuloy nyong pagsama, pag-join sa atin tuwing may live episode po tayo. Ayan, si Miss Flory, Miss Precious, maraming salamat sa lahat po ng mga viewers. If you are new here, please do like, share, and subscribe din po. Kung sa tingin nyo po itong episode na ito ay useful, you can share to your family members, to your friends, lalo na po kung may mataas na cholesterol sila. At tandaan nyo po lagi na mas maganda po yung prevention is better, 'di ba, than cure. So early prevention po mas maganda. Hindi po yung kung may sakit na tayo, doon po tayo magpapatingin. At least man po once a year sa inyo na mga nanonood sa atin, magpa-blood test po kayo, lipid profile or yung complete general para po alam ninyo, sabihin nyo masyadong mahal, etc. Ano po mas mahalaga? Yung konting amount na igagastusin natin para po sa health natin. Remember, we are working so hard. And we can buy something. We can buy kung ano-ano man. Pagdating sa health natin, sometimes we take for granted. We ignore yung sarili natin. But again, kung may sakit na tayo, mahirap po magtrabaho, di ba? Okay? So sa lahat po ng mga viewers natin, sa mga viewers natin from Saudi Arabia, okay? Ayan po, si Mr. Renato, nanonood po siya sa atin. Thank you, Ms. Renato. Bakit nawala si Ms. Renato? Paano ba't nawala siya? Ayan, si Mami Jo. Thank you so much, Mami Jo, for high cholesterol. Si Mr. Renato, bakit nawala? Hindi ko po alam, Mr. Renato, bakit po nawala yung sa inyo. Ayan, si Miss Nora Monreal. Thank you rin. Sabi ni Miss Nora Monreal. Si Miss Judy, Miss Honey, love, thank you so much. Super chatter. Maraming salamat, Miss Honey. Sana po nakatulong po itong episode na ito. Ayan, sabi ni Miss Flory, umiwas kumain ng mga taba ng mga karne because of trans fat, saturated fat. I-discuss natin sa susunod po. Ayan. Si Miss Rosalinda, sabi ni Miss Rosalinda, yung gamot po ba sa cholesterol, maintenance na rin po ba yan? So ayan, mas maganda pong topic yan. I-discuss po natin sa susunod. Kung kailangan bang mag-maintenance ka ng pang-cholesterol na gamot. Okay, interesting. Good evening po, sabi ni Miss Conde. Salamat, sakto po ang topic ninyo. Mataas ang cholesterol ko, nagbawas na ako ng kanin, but after 3 to 4 months, taas ulit. I'm 48 years old, dapat po bang maintain na akong gamot? Try to assess yourself, Miss Conde. Maaring pong hindi po tama ang lifestyle modification ninyo, ang diet po ninyo. Pag po sinabing diet kasi, tignan nyo po, baka iniwasan nyo po ang kanin, iniwasan nyo po mamantika, pero kumakain kayo ng bread. Ang bread, sometimes mataas po ang fat content ng mga tinapay dahil po sa paggawa ng tinapay. Or maaring kumakain din po kayo paminsan-minsan o nag-cheat din po kayo. Or maaring kumakain kayo sa mga fast food. Okay? So marami pong mga factors. Unless otherwise po, kayo po ay may family history, genetics. So pag po ganon, kailangan po tayong maggamot. And do some exercise po. Okay? Si Miss Diana, maraming salamat po Miss Diana. From London, nanonood si Miss Diana Obendenso from London. Maraming pong salamat sa inyo. Si Miss Godi Doc Ramper, thank you so much for watching tonight and good evening. Also from Cologne, Germany, thank you so much for watching. Miss Godi Camp, hindi ko po alam kung na-pronounce ko po mabuti. Okay? And si Miss Renato, nawala siya. Nasaan po yung kay Miss Renato? Nawala. Si Miss Marjorie, gandang gabi po. Maraming salamat po at nakapanood din po kayo. Miss Marjorie Esteban watching also. And Miss Jane Tolentino is also watching. Maraming salamat po, Miss Jane. Ayan si Miss Jane, isa sa ating mga super chatter din. And then Miss Lina, ano po ba ang high cholesterol? I'm from Israel.
watching from Israel, si Miss Lina. Thank you so much, Miss Lina. Watching from Israel. Ayan, you can watch din po ito. You can go back sa ating discussion kanina after po ng live episode natin so that you can learn more about our topic tonight. Si Geraldine Ambat, mataas din po ang cholesterol ko, sabi ng doktor, sabi niya. Okay, 3 months, diet, exercise, no medication. Laging nag-numb ang aking kamay. Watching from Toronto, Canada, maraming salamat po sa inyo lahat. So sa lahat po ng mga nanood ngayon, sana po nakapulutan niyo po ng another information itong episode na ito. Don't forget again to follow us, like us, either on YouTube and Facebook. Kita-kita po tayong muli sa susunod nating live episode. This is Dr. Mike. Maraming salamat po sa inyo and see you sa susunod nating episode. Have a great night, everyone.